Natikman mo na ba to? Tara, samahan mo ako sa Palangka Street dito sa Legazpi Village, Makati City. Dayuin natin ang Jollibee na ito na walang tigil ang kakatadtad ng malutong at masarap na liempo. Bago ka maka-order, kailangan mo muna magantay at pumila sa sobrang dami ng taong bumibili dito. Binabalikan ito di lang dahil sa masarap at mura, kundi dahil din sa dami ng servings nila. Tikman natin ang sikat at pinipilang fried liempo sa Palangka. Ano? Tara! Food trip! Dati! Magkano kayo? Oo, patanggalin ko lang. 80,000 may cash. Ayun lang, may ayaw nito. Nakikita yung malaki suko. Makita nito. Basta na siya. Asa na yun? Wala, binigyan ko yan ako. Nananapan mo niya yun. Kinabihan pa nga siya nakasama. Kasama yun. Hindi niya pinansin. Sige, dalawa ko lang. Sabi mo, pati. Wait lang. Bawasan isa. Papasalog na yan. Asa? Magkain ka na? Wala pa. Dalawang rice, Eh, tapos 50 kagad na lang. ketchup, Kakat. pasili. Sili, 50 pesos. Kaya na ka lang. 110 lang. Dahil lang sila sa tawag. Mami wala ah. Magkano? 80,000. Magkano mo lang mga kasal? Bali 100,000. Magkano mo lang? May kanin ka mo? 80,000. Pero nabayad na. 250,000. Kain. Dalawang kanin niya. Pero 50 lang sa'yo kain? Oo. Ay, kuya, kain natin. Wait a minute. Thank you. 50 sa'yo, sir? 90. 90. Pwede lang kaya ba? 50. Bye, Bob. Wait lang, ha? Dalawang rice bread. Okay. Andiyan, lalagyan na ng pagpasarap. Dalawa. Mga kanin, pakapwede naman ito. Right. Mga kanin, pakyan. Ito. Dalawang rice. Magkano dyan? 50? Ay, 50 daw. Ilan ba kayo? Dalawa lang. Dalawa lang. Mali. 69. 50. 60 kain. Dalawang 60 kain. 50,000. Yung ano kunti oh. Ano Ano pa ba yung? Ma'am, 70,000. One rice, 80,000 lang. 70,000? 100. Ganun din sa akin. Anong? Ayan, sige. Ano? 60 kain. 60 kain. Meron doon, masarap na kasi. Pabalik mo na lang sa Muna ka diba, mo sa video. Hindi naman sa video, gano'n. Yung pag mga kailangan yung mga affordable. Pag mga sa... Oo, ayaw na pag pinansin mo na eh. 60. Bisa yan? Wala yan. Ganun ko rin siya. Sabi ko, 100 po.
Ito na nakikili. Hindi na ako sipit na sa... Ano, ada? May dugo rin coffee. Isang kain, saka isang ito. Ma'am, ito sa'yo rin? 115 na. Yes. 100 sa akin. Sige po. Ito, antibiotic ko. Pero mo na yun na isa. Saka isa pa. Lang tayo. Oo, ganun lang ako. Ano sabi ko, sir? 130. Wala kang 30,000. Andiyan ako. Andiyan ako. Kung ano ang pera? Ako. Magkano sabi ko? 180. May kanin. Ay, walang kanin na. Wala na pa. Hindi, sir. Mayroon, sir. Marami pa.